na ni Mayron. Kita ko na to, huwag at ay gasto, bisag piso. Hingon yung ka nga. Hindi yun, ikaw may una na ingon ha. Ikaw mo gasto ka na, pagkaamahan ka. Kamu gihapon ni Joben. Wag ay po siya nawa ni mo. Sagpa sa kunin mo ah. Last na lang ako pangutana. Iuli ni mo kung underwear o di? Dili! Magpamabdos ka! Ha? Magpamapdos? Nakapasi na kalimot mo, nakamoy nag-ingon. Nakamoy mo gasto. Kunyara mo tag. Bawa ko makatipong na tas.